Papalitan namin ng exhaust pipe yung R15. Iti-test namin. Ito yung pipe Akrpovic. Sound test. Tingnan natin mamaya kung anong tunog nito. Tanggalin muna namin yung mga bolt. Ito, ang dami pa nito. So guys, ito na yung pipe na naikabit ko. Tapos na to. At iti-test na lang ko ito mamaya. Ano kayang tunog nito? Ang laki ng butas. Orig Akrpovic. Wow! Installed to R15 Yamaha. Iwa-washing ko muna ito guys. Tapos iti-test natin yung sounds niya. Hindi abot yung stock na ano niya, holder. Tapos kinabitan na namin ito ng temporary. Galing! Hinanapan na namin ng idea para lang maikabit to, para meron tayong marinig na sounds. Okay naman siya, mahigpit naman siya, hindi naman umaalog. R15. Ang problema lang nito guys, pag ikinabit yung pipe na to, didikit ito sa cover niya. Tignan nyo ito. Kita nyo ba ito? Hindi! Doon sa ilalim, bandang ilalim, nakadikit siya. Tapos yung cover niya ay parang nasusunog. Ito, tignan nyo dito. Ito yung nakadikit na body. Malamang sunog to kasi may kulay pula. Kadikit nga. Ang hirap pala nito i-install. Kailangan pa to buksan dito, tanggalin to lahat, tapos bago mo siya malagay. Ito tanggal ito, halos dito lahat tanggalin mo na din to. Doon sa kabila hindi na lang. Ito guys, so mamaya magwa-washing ako at itatry namin yung sounds niya. Bali hindi sa akin, isa sa kaibigan ko to, nakapark lang dito sa bahay namin. Tapos sinabihan ko na lang siya na itry namin ikabit yung Akrpovic na pipe niya. Excited na kami guys nito kung ano yung sound niya. (2016) year model R15 1.5.
155 or 150 yata to. Ito yun, ito sikanhan, bili namin to sa halagang 95. Di kaya logi guys. Yung odometer naman niya ay pagbili namin ay nasa ano na, nasa 30,000 yata yun. So guys, magwa-washing muna kami ha. Babosh. Iti-test drive ko na to. Ito na. Comment below na lang kung anong masasabi nyo dito. Ano sa palagay nyo mas maganda? Akrpovic or ano pa? Sa tingin ko okay na para sa akin to. Ito na muna. Thank you. Goodbye.